Welcome to my YouTube channel. This is Chef Juju once again from Florida, USA. I want to congratulate MaxBerN for being a monetized channel. Thank you, MaxBerN. Yes, mega love shout out po sa inyong lahat. So this is Kuya Tons from Team Bisdak and Team So Good and syempre sa Tropang Abs. Gusto ko lang batiin yung si SANO MaxBerN. Congratulations sa pagiging monetized ng iyong channel. So napagtagumpayan mo na yung hinihinging requirements ni Lolo YT sa 4KWH. So nagbunga na yung pagsa-silent live streaming mo, yung isda na magpapahinga na. So congratulations and salamat din sa palagi mong pagtulong sa akin, palagi mong pagpupunta sa aking live streaming, no, na minsan kahit naka-silent lang ako pero nandun ka rin nakatambay. So congratulations and good luck lang po sa iyong channel and more power and God bless and more revenue na dumating sa iyo. Ayan. So, and guys, shoutout po sa inyong lahat. It is me, DJ Love 101. Ang babaeng pwede nyong mahalin, pero hindi pwedeng angkinin. Alright. Ayan, so, ayun, shoutout po sa inyong lahat. Ayan, today's video. Gusto ko lamang pong, batiin ang isa nating kaibigan na finally, ayan, at nag-graduate, ayan. So, ayan, congratulations po, ayan, happy monetized channel sa'yo, brother MaxBerN, ayan, congratulations, ayan, from the team Azumi, ayan, at congratulations, ayan, God bless to your channel, and, ayan, continuous lang tayo sa goal po natin, and of course, syempre, wag po natin kalimutang mag-thank you, at mag-seek kay God ng kanyang blessings and guidance, ayan, sa lahat ng ating gagawin. Ayan, and continue to be more friendly, ayan, dito po sa YT, and gain more friends. Ayan, at sipag at tiyaga yung puhunan natin dito. And, ayan, be humble to everyone. Ayan, and, ayan, God bless sa yung channel po. Ayan, and andito lang din naman ako, ayan, andito lang din ang Team Azumi to support, ayan, as much as na libre po yung oras po natin, ayan, at ayan, salamat sa lagi nyo pong suporta na ibinibigay nyo po sa aming Team Azumi, alright. Ayan, pasensya po sa boses ko, as always naman, hindi okay. Ayan, so ayan guys, ayan, so shoutout po sa inyo lahat. Ayan, gusto ko rin po mag-thank you sa lahat po na sumusuporta sa aming Team Azumi. Ayan, mabuhay po tayong lahat hanggat gusto natin. Charot. Ayan, so, ayan, MaxBerN, congratulations. Ayan, congratulations. Ayan, I am happy to be part of this greetings video for you. Ayan, at God bless more. Shoutout po sa lahat. Babush. Ingat-ingat po tayo and then keep safe po always. Ayan. Hello, MaxBerN. This is YSL Vlog Signature. Congratulations sa imuhang YT channel nga na-monetize na. Ni-greet na jud ko. Ni-suroy ko just for you. To greet you. Congratulations, MaxBerN, my love. Bye. By SANO, congratulations, a newly monetized of Team Bisdak. Congratulations, SANO. Sunod, kami na sada. Mamuni-muni. Congratulations, iyaw tagmanok ni. Magpista sa Bohol. Monetization. Sige lang silent, namuni lang kalit. MaxBerN Official. Everyone, hello to all of you. Ayan,
Gusto ko pong batiin si MaxBerN, ang aking kaibigan sa YouTube. Congratulations to you, my dear friend. Monetized channel ka na rin at yan, nagbunga na ang iyong pagsa-silent LS sa paggawa ng mga contents at premieres. Ayan, lahat yan nagbubunga naman. Maganda kasi napag-uukulan mo ng pansin lahat ng ginagawa mo dito kay Lolo. Tuloy-tuloy lang po tayo. Huwag natin sayangin. Kung ano man yung nasimulan natin, syempre, ituloy lang natin. And continue to be positive, my friend. I'm so happy for you kasi andiyan ka na, naabot mo na yung dapat mong, yung igino-goal mo. Natatandaan ko na dikitan kita kay Ate Baby. And yeah, I'm so happy na naging friend kita. And I get to know you. Kasi ikaw din naman is very supportive. Kaya, syempre, andito rin ang Team Kikay and Kengkoy na lagi rin susupport sa'yo. Congratulations to you, MaxBerN. And I hope maging successful pa lalo ang iyong channel. Now na monetize ka na, syempre, eto na tayo. Tayo naman yung tutulong sa iba. Yun nga lang na hindi ka pa monetize, nakakasupport ka na rin sa amin. What more pa kung monetize ka na? So, marami ka nang matutulungan yan. Thank you so much, MaxBerN, for supporting me always. So, nandito lang din po ako para sa'yo. In behalf of Team Kikay and Kengkoy. At salamat din pala for being part of my team. Thank you so much, MaxBerN. This is Galay TV saying congratulations, more power to you, and God bless. Hi Max! Congratulations! Ayan, monetized channel ka na rin at last. At syempre, alam ko naman na talagang pinaghirapan mo yan, Max, para marating mo na ayan ang pagka-monetize. At syempre, hindi rito nagtatapos ang lahat. Nag-uumpisa ka pa lang. Ayan, ito na talaga yung totoong hamon sa YT. So, sana mas maging matatag ka, makahanap ka ng mas mga totoong kaibigan dito sa YT na matutulungan ka. At syempre, mas marami ka pang subscriber. Ayan, na dumating sa iyong channel. At ang Team Sweet ay laging nandito lang sa iyong likuran para sumuporta sa iyo. At yun, tuloy-tuloy lang Max, walang hihinto. Ayan, at sana ma-enjoy mo yung pag-YT mo, wag masyadong seryoso. Kasama yung pag-i-enjoy, makahanap ng mga kaibigan, ayan. Ayan, so yun. Congratulations, MaxBerN from Gracie Sweets at home. Yan, mega love shoutout, Idol MaxBerN. Ayan. Ayan, lumabas na ang bunga ng pinaghirapan mo. Ayun. Diyan pa lang nagsisimula. Ayan. Ang wish ko lang, sana magtuloy-tuloy yan at dami pa ang iyong subscriber at sumuporta sa'yo. Yun. Siyempre, ang ano natin dyan, ang target natin dyan, yung revenue. Ayan, kailangan makonsistent natin yan. Ayan, hanggang sa muli, ayan, congratulations ulit, Idol MaxBerN. Ayun, God bless. Ayun, good morning mga kapatid. Gagawa lang ako ng maiksing video para sa ating kapwa YouTuber dahil monetize na ang kanyang channel. Ayun, MaxBerN, congratulations at monetize ng iyong channel at isa ka ng vlogger. Ayan. Ipagpatuloy mo lang kung anong nasimulan mo dito sa YouTube and tuloy-tuloy mo lang yung mga ginagawa mo. Again, congratulations. Ingat ka palagi. God bless. Bye-bye. Hi Max! Congrats! Ayos, money ka na. Good luck sa channel mo. Sana makaisip ka na ng content mo. Wala akong masabi sa'yo. Biruin mo, halos
magkasabay lang tayo sa YT word. Hindi ko alam kung saan kita nakadikitan. In fairness ikaw pa yung nagpe-play sa akin, pero nauna ka pang namuha sa akin. So, yun lang. By the way, good luck. And God bless to your channel. Laban lang. Kaya natin to, Max. Good luck. God bless. So, wala akong maiisip na masabi. Hirap talaga magsalita pag ikaw lang mag-isa. Para kang tanga. So, yun. Again, congrats. And God bless the channel mo. Salamat nga pala sa tulong mo sa akin. Malapit na rin ako. Sunod na ako sa'yo. Bye-bye. Hi to all. Bye-bye. Hi everyone, this is Angelica May's vlog. I just wanted to congratulate MaxBerN as a newly monetized channel. Ayan, congratulations sa'yo MaxBerN. Salamat sa suporta na binigay mo sa akin. And of course, isusupport din kita sa journey mo dito. And sana wag kang magbabago. Lagi mo pa rin isupport yung mga taong nandyan para sa'yo. Ayan, congratulations muli sa'yo. Hello everyone. And mega love shoutout sa inyong lahat. Congratulations MaxBerN for monetizing your YouTube channel. Congratulations. Hello sir. Congratulations sa pagka-monetize nimo karon. Hinaut taw nga magpadayon lang gihapon ang imong kasalig sa pagka YouTube monetization nimo. Congratulations. Okay, bye. Yan, bye MaxBerN. Congratulations sa inyong monetized channel. Ayan, keep up the good work. Ayan, simula pa lang yan sa pagdaga ng YouTube channel mo. Marami ka pang dadaanan na hirap. But anyway, congratulations, bye. God bless.